Ini Tagiti na. Tagiti Falls. Diretso na punch. Nice, nice, nice. Nun malalakas. Tagapili ka pa. Papunta po kami ngayon sa Concept Falls. Ito po yung daan. Hindi nagtatara mo. Balik naman sa inagihan. Anong falls na to? Ikaw harap fault number 1. Dumanabol talaga. Dumanabol tayo. Kung ano si dating entrance. Ah? Video. Video. Yan. So, ayun po yung mga kasama natin ngayon. Dito tayo ngayon sa Concept Falls.
I-shoot ko. Anong nangyari? Nag-fall. Para sa Lupit. Ay, po yung level. Finale. Sunset Falls. Sunset Falls. Saro na ako duman. So, ngayon lang talaga yan. Damn.